Hoy, ikaw, Lunes na Lunes, nakatulala ka pa rin. Lunes na Lunes, ay para bang ang lalim ng iniisip. Lunes na Lunes, parang may mali pa rin sa puso mo. O yan, nagtaas na lahat. Nagtaas na ang petrolyo, nagtaas na ang pamasahe, nagtaas na rin ang kuryente. Yang standards mo na lang ang hindi pa rin umaangat. Aba, keep up naman, mahal. Diba? Huwag ka na magmahal ng maling tao. Diba? Huwag ka na magmahal nung taong hindi ka naman papahalagahan. Huwag ka nang engot sa pag-ibig. mahal. Happy Monday. Oo, 안녕하세요. 김치노입니다. Kala mo talaga, oo. Kala mo masaya pa siya. Hindi na ako masaya sa mga pagtaas ng petrolyo na yan At talaga nga namang kasing taas na rin ng pride ko ang petrolyo, oo. Imaginein mo, akala ko yung pride ko lang ang mataas, pati na rin pala ang presyo ng unleaded, ay talaga nga namang naha-high blood na ako. Mahal. Makakasama mo ako 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Kasama niyo po DJ Kim Chino 6 to 9 or 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap makakasama. At kung ikaw ay natatraffic ngayon, huwag ka mag-alala. Ako ang iyong pwedeng matikman. What? Oy, di ba, eto mahal mabalik tayo sa relasyon. Minsan totoo yon na tayo ay nagiging engot sa pag-ibig, marupok, pero ano bang napala mo doon? Di ba trauma lang? Uy, totoo yan yung mga maling tao, alam mo ba? Minsan akala natin na puro negativities lang, pero at the end of the day, dapat kung masaktan ka man, na trauma ka man, tinikman ka man, sinaktan ka ulit, dapat may learnings. Kumbaga bembangan with learnings, pwede yon. Kaya naman tonight, tignan natin kasi minsan akala mo hindi ka pa okay, pero ay nako, hindi mo lang halata, ikaw ay okay na pala at naka-move on na. Sige, tingnan natin kung kaya nating ipamukha sa'yo na pwede ka na ulit lumande. Kasi tonight sa ating Chinitok usapang pag-ibig mula sa spicy omo mo, ibibigay ko ang 3 indikasyon na okay ka na sa past relationship mo. Minsan, hindi mo lang talaga pansin. Ito na mahal. Umpisa na natin. Unang-una, okay ka na kapag hindi mo na sinisisi ang sarili mo. Diba? Wala ka na panghihinayang. Minsan ganun yung mga tao Kapag iniwan, kapag sinaktan, kapag nag-break, laging sinisisi ang sarili. Laging sinasabing hindi ako enough kaya niya ako iniwan. Ang boring ko siguro kaya niya ako iniwan. Ay nako mahal. Baguhin natin ang mindset na yan. Minsan, 'di ba, wag mong isipin na hindi ka sapat. Minsan isipin na lang natin na talagang makati siya. 'Di ba? Wag niyo sisi lahat sa sarili niyo, 'di ba? Iniwan ka kasi hindi siya marunong makontento. Iniwan ka or pinagpalit ka kasi at the end of the day, makate, malande at higad siya. Diba? So, definitely, kapag merong problema sa relasyon, it's always the both of you. Hindi lang iisa. Kung may pagkukulang ka, may pagkukulang din siya. Kaya kung siya'y nagloko, hindi mo lahat kasalanan. Kaya kung dumating na sa point, mahal, na kung saan na-appreciate mo na yung sarili mo at talaga nga namang nasabi mo sa sarili mo na minahal mo siya. Diba? Binigay mo naman ang lahat at talaga nga namang hindi mo siya inuhaw sa atensyon, wala kang pagkukulang dyan. Kung mawala man siya sa buhay mo, pagkukulang or nawala siya sa love life or sa sistema mo, kawalan niya, hindi mo kawalan. Minsan kasi kakaisip natin na tayo ang mali, ay nako, mas lalo tayong nadadown. At kapag sinisi natin ang ating sarili, wala nang patutunguhan yan. Kaya utang na loob, congratulations kung hindi mo na sinisisi ang sarili mo, ibig sabihin okay ka na, naka-move on ka na. Diba? Ganun ka basic yan, huwag nyo kong artihan. Anyway, maalisa pa lang yan. Si Kim Chino ay hanggang 9pm pa naman. Kaya naman balik na tayo sa music. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Ewan. Metro's #1 Love Radio. เบสิก